nandyan din ang mga programang pag-agrikultura para sa ating mga magsasaka. Ay, wow! At higit sa lahat, Maria, mapagpapanatili ng peace and order ng ating syudad. Perfect! Di lang yan, binibigyan din ng halaga ang kapakanan ng lahat ng tao at pantay na karapatan sa mga serbisyo ng gobyerno. Grabe, Mare! Ang bongga na talaga ng San Carlos. Parang ayoko na bumalik sa ibang bansa. Oo, Mare. Kung ako sa'yo, dito ka na lang sa San Carlos. Dahil sa San Carlos, tunay na subok na ang serbisyong ayos. Mayor Julia Ayer Resuello po, kasama si Vice Mayor Jose Resbox Resuello at ang Sangguniang Panglungsod ay nandito upang umagapay at magserbisyo sa ating minamahal na syudad. San Carlos, maunlad, ligtas at maayos. Naghahanap ka ba ng masarap, sulit at tunay na Chinese food? Tikman ang kanilang masasarap na noodles, steaming dumplings, fried rice at iba pang paborito ninyong Chinese dishes na siguradong magpapabalik-balik sa inyo. Sa bawat subo, maasahan ang kalidad, sarap at pagmamahal sa pagluluto na para bang nasa puso ka ng Chinatown. Pang pamilya, pang barkada o pang solo food trip, siguradong busog at masaya ka sa Angkong Noodle House. Angkong Noodle House. Sarap na abot kamay. Lasang tunay na Chinese food. Ano pang iniintay mo? Tara na, kain na sa Angkong Noodle House. Angkong Noodle House is located at the ground floor of Metro Plaza, A.B. Fernandez Avenue, Dagupan City. Also visit their branches, Bayambang, Rosales, Ordaneta, Binalonan, San Carlos City, at ang kanilang bagong bukas na sa Robinsons, Calasiao. Paboritong ng kabataan at matatanda. Paboritong pakinggan sa bus, tricycle, jeep at mga opisina. Paborito mo, paborito ko, paborito natin lahat. DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. Paborito. Ang susunod na programa ay rated GP. GP? Ano yun? Garantisadong pampaborito! Ang lahat ng opinyon at pananaw sa susunod na bahagi ng programa ay galing sa host anchor at panauhin lamang at hindi pananaw ng mga producers at ng pamunuan ng DWJE Radio Pangasinan at Pangasinan Gulf Waves Network Corporation. PAM Sabinmalay! PAM Sabinmalay! Paninilbihan, agresibo, matapat para sa mabilis na ikauunlad ng bayan tuwing Lunes, Merkules at Biyernes alas 8:30 hanggang alas 9 ng umaga. PAM Sabinmalay! Dito lamang sa inyong paboritong himpilan. DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. PAM Sabinmalay! Good morning, good morning, good morning ni tatang tanagagik. Ako nata na Biyernes, petsa 7 da bulan na Agosto, adjala sa programa na PEM, Pam sa Binmalay, paninilbiyang agresibo at matapat. Sa bayan ng Binmalay, bayan muna bago sarili. All of tinid aspeto technical, engineer Nexon Dakal. Saray na kalubyo sa programa, amigo yo RJ Beremenes at your service always. Ana saya partner Kulawa sa sayang programa, si partner Leon Elorde Castro Jr. Say Oscar Ed na balay na Binmalay Oscar President, Daluyag na Pangasinan. Good morning, partner. Good morning, partner Ajit. Asaray durang ng sa istasyon ta. So, ay programa tan PAM Binmalay. Pasantos San Maabi ka kabosan sa kinali. Kumusta lagta na da Binmalay, da sayang kabosan na Biyernes, partner? Okay man labat, partner, medyo walang lailob tayo. Ang labat sa osidante sa mapilog da. Talangano ang apilog, ang tamon na, partner RJ. Lilig ng apilog, saray empleyado tayo. Wadya kami ng mayor da munisipyo, mamamulito na nagagawa at saray magbabari tayo, barangay tayo. Partner RJ. Yes, medyo nun paunlata dya da sa istasyon at si Minagla. So, hahari nga araw, anturay activities mo nata na partner. Lola da saray panang heater na
untanlan panag-asikaso di tanad binmalay ng mayor tan sikad sa senior citizen tayo partner. On partner RJ say impus punta may may panagitan tayo na may birthday gift sa senior tayo lapon sa may uran na may dimalan niya si Maymay. Tingka po tayo no Lunes, August 10, yung August 18, so panagitan tayo na saya so ang birthday gift na sa senior citizen tayo piano aram ang birthday na Mayo, Abril, Mayo, o June at naawad na lang may birthday gift na partner RJ. Iya ka reda kada barangay o wala iya sa kayapasan niya pandistributan partner. On pero barangay partner okay. tayo sa gobyerno para sa senior tayo. Ay, marakaptan. So, saraya kabiyangan na senior citizen, yung mandidengal. Ang tadalatan, partner, di ba? On partner, kaya lang na-postpone na po na siyempre sa gaguntin may singer so gaguntin namin so kanupugan para sa ayuda at sa may pangkamungan na sa senior tayo partner RJ. Kumusta monitoring da saray low-lying areas itan, irekakapitan tayo, talagang na alerto mat ira, partner. On partner RJ, sa natalabas, medyo anong nang tayo may kamungan na may panlinis sa ilog tayo, arami na kaltirepis, alam masyado adalap subin manay, wala may parte at talaga rami nadadala po alam masyado natan, amin dalan at amin at pasabal lapot sa may agawan ng panlinis sa Pispin tayo katon lalo siguro no na dredge, oo. sila ilog tayo lalo na ma-plus so saya dahil tanong sa kailugan tayo partner RJ. So, anytime from now, kasi karedy mo't lay DPWH sa tan proyekto na DPWH sa may programa dan Oplan kontrabahaan to in coordination na sa local government dita na da Binmalay. So anytime from now gapo ang dalatan partner so pandredge na kailugan tayo. On partner RJ di sa kailugan tayo kato na kanagpugan niya no nasumpal namin dahil sa Malikaray pre-straps tayo sa ray wala da ilog siguro lapon sa atan ng pano sa Bilagyamit Reader yung malapon Manila partner RJ. So sa sistema sa tan after dredging at iga pong matla so pan-accommodate na saray nayari na man-apply para da sa may regulated regulated kangko ta i-regulate da may nayari na panggawan na saray pangipawil da saratan niya inakaliran na fishman ta na priority ray tagabali na Binmalay di ba ganyan na partner? On partner RJ kanupugan labat ipanantiratan niya fishman na lamang ng balat i-control dala partner RJ wala nagaway sukat na bawat fishman ta na si pare de priority tayo sa raman so marginal fisherman tayo piano nasubog na mutla so mamali skara so mamalis nasa kaya fishman na ratay fistrap tayo. On taratan ta sumpal mutla so ordinansan to para da sa tanya kipa karanta antak wala so harmonious relationship na legislative tan executive partner kanyan no anto kamanditan niya pangkamungan kanunutan iran ipasan resolusyon tan ordinansa at talagang pangkakasakiyan na sa opisyalis tintan nagatontan partner. On partner antam no sa rin plano na mayor ka mararakip para Binmalay tan aray talang namumot niya wala rin pungatuya maragrakip niya para na Binmalay kato na nananang tayo sa mayor to 7-24 hours ang naputan so aga o oras sa people dito lapot si kwanto time is gone diya ng pamiltan na oras at sa amin nagawa ang munatan ng saya na agong partner din. Talagan hands-on da saray pangkamungan na saray tagatan da bali na Binmalay partner si Mayor Pet Mirera na naobserban mo tan actually na saray kabaluyan yun ta na da sa balay na Binmalay di man labatla da sa may kada flag raising ceremony panagbilinto aga mamapas no ka mambibilin at ditan mula nalika so sa may porsigido tan nayarin tampulan niya aksyon niya iter sa ray pangkaukulan nagatontan partner. On partner tantama si Mayor na tumay kamungan naman libo na namumot
Iba namin ilang barangay na nang sitwasyon tayo ng tinangagawa at sari barangay tayo. Kato na ang tama, partner RJ, nagkaroon man na libur si Mayor, kanya kamutan munisipyo, kanya kami, ng kasampantuma na siyempre, yung proklamato lamat, yung apuya klase, na dintirong libur at dintirong bigmali, mang balat, pero tumot lara susaray empleyado, lapod wala na importante. Kaya dapat nagawaan, na saray empleyado tayo, lapod wala na sasambot tayo, trabaho, yan ba ito, pigil ng tulaya, tapano rin, nasumpalan at arami na natitilag ilang trabaho, lapod sa yung pinublog, nakupan tayo, Rajay. So, expected, busy lamot. So, opisina ng Mayor, sarayan kaplusan, taramay imunan na ago yung kapilob. Siyempre, aramay walay transaksyon dad munisipyo, sigurado, undag saral sa ago, partner. Pero akaridi mo, so saray amin yung department heads dita nanto. On, partner RJ, kami department head, natanot kareli kami, na siyempre, anytime, any day, at tawag na meeting tan, at ibutin ito ng tulas na tutumpalan, na saray gagawin na empleyado tayo, tamalaray, dapat na sumpalan tira, yung trabaho tayo, tamo na, very strict si Mayor, ang trabaho, dapat dawan tayo, siyempre sa oras kung babatik, partner RJ. Sayang yung oras mo na wala kang ginagawa, partner Mayor. Sayang ang sinusunod ng gobyerno sa'yo, kung di mo naman gagawin ang mga dapat mong gawin sa iyong trabaho. Para mong kinukurap ang sarili mo pang hindi ka tumatrabaho, partner RJ. Dahil lang sinesildo mo, sabi niya, galing sa pera ng taong bayan, kaya kailangan tumbasan ng talagang trabaho na pwedeng ibigay sa ating mga pinagsisilbihan. By the way, partner, siguro dyan sa yan agaw at i-assessment na sa kabiyangan na Municipal Risk Reduction Management Office, o sara may nayarin damages o kaya epekto na sa bagyo kasi di tandamot i-determinano kasi sa sakaya lokalidad at i-deklaradan walad silong na state of calamity. So far, ang kapumot ni untan na partner. Mapuni deklarasyon. Hindi mapuso sa kalamidad tayo ay siyempre sa Ordon Mayor sa only para tampo sa MDR tayo, sa engineering, sa RX tayo, kanang tampol sa pangkailangan na sa kutubang banat. Siguro, dyan yung panilibon, tanang nandamon na siguro, kato na no, dyan dami niya siguro, alam masyado. Okay. Sa Malay, lapon ang tamla, may agawa, prevention, yung gagawin ng Mayor at naitutupad tayo pa na Onta, kini, yes. Oo, kasi talagang antak, nayari nantisyon sabihin na problema, antisipitin lang ng mayor, ako nalangatan, so ako nalalantitan si Babagam, impangakal na saray hindrance, saray ano tawag mo dito, sagabal, da saray kapukukan, da say navigation, tandaloy na sa idanom, kanyan na balagtan niya katulong sa may nayarin na ganun in subside na danom. Tanda siyempre, raya kakapitan mo, singa si Kapwil Soriano, likas ko, talagang pinaawangan tura may daluyan ng tubig. Mga ganun ba, yung tulong-tulong na aksyon mula sa barangay hanggang sa munisipyo, ang magiging resulta ito yung parang kunting damage o kaya maiwang perwisyo yung mga ganyang kalamidad, partner. So, partner, kasi alam mo, pag-usap kami ni Mayor dahil magkasama kami, siyempre titingnan yung kapakanan din ng mga empleyado natin, paano nga dapat na gawin niya. Kaya sabi niya, dapat lahat na papasok bukas para lahat ng mga gawin natin. Kasi alam mo dito, mayroon tayo isang bagong nilabas sa KTHR, na bawal po ang ating cellphone dito habang tayo nagtrabaho. Pero gabi, ang sabi naman namin, depende na sa mga CEO namin o mga empleyado, kung hindi sila kukonsensya, nasa kanila yun kasi hindi mo naman pwedeng pansayan lahat. Yes, nasa kanila na yun, sabi ni Mayor, kung wag lang silang pauli sa akin, sabi niya. Siyempre, hindi naman natin pwedeng pansayan na, kundi nasa kanya nila yun. Kung yung tinutungaran nila, yung dapat nilang sinusunod, no work, no pay sa kanila. Kaya lang pag pumasok sila, siyempre, tatrabaho sila. Kaya inisip din ni Mayor kung paano ang paraan na makatulong sa ating mga empleyado. Basta ang sabi niya, basta gagawin nila yung trabaho nila, walang problema naman kay Mayor. Oo, saka alam mo, pagka trabaho, yun nga yung palagi niyang sinasabi sa plug
racing ceremony ni Mayor na pag empleyado ka ng gobyerno, ibigay mo yung trabaho. Hello, partner RJ. Yes, na naaayon sa yung mandato, 'di ba? Parang ganun. Oo, kasi sabi niya, nasa kanila yung kung lahat na sinasabi ko, pagkabutihan naman ng ating kababayan. Yung sabi niya kasi bayan muna bago sarili. Oo, Sabi niya, sana all, walang masaol. Kaya lang na empleyado, nasa kanila yan. Kasi hindi naman lahat ng oras, binabantayan mo sila. Nasa kanila, sabi niya, kung yung tamang pinapabigay na sweldo sa kanila, kanilang ginagampanan. Kaya sa akin naman, siguro, may empleyado natin, alam mo naman kung anong ginagawa ni Mayor, ay sumusunod na rin sila dahil nakita nila yung bunga na maganda sa mga ginagawa ni Mayor. Yes. Partner, Oo, kasi 'di ba, sabi nga natin na partner palagi follow the leader. Nakikita mo yung leader nagtatrabaho tapos sila naman naggagalibanting. Hindi po pwede 'yon. Siyempre pagka yung leader nakikita nila yung pagpupursige. Yung sinabi mo nga, bayan muna bago sarili. Yung pong mga empleyado, siyempre susunod po dyan dahil siyempre ang ipinapakitang ehemplo ganyan di ba? Yung parang lumalampas pa nga sa oras kung magtrabaho. Sabi mo nga kung minsan ginagabi, walang pasok, pumapasok. Siyempre may naman sila at yung palaging tagubilin yung bilin ni Mayor ano yun, pumapasok sa kanilang isipan partner, kaya ganyan ang nagiging resulta pag ganyan na may pagsunod sa mga mandato sa pinakamataas at sa pinakamaliit na posisyon sa isang lokal na pamahalaan na siyempre yung magiging epekto yan. Kitang-kita nga dyan sa Binmali yung paglago ng earnings, yung mga basic needs yan na natutugunan, di ba partner? O parang kasi alam mo, may ginawa uli si Mayor pitong ordinansa uli na para sa Binmali. Alam mo, ang maganda niya na parang response bidding na ginagawa ni Mayor. Lahat ng ginagawa niya may ordinansa para lahat ng mga na-laws na nilalabas niya, may mga pang-suporta kaya may ordinansa na ngayon. Ewan ko yung ginawa niya habang bumabagyo, gumagawa na siya, nag-iisip siya, ito naman magaganda para sa Binmali. Para, alam mo, ayaw ni Mayor na may EOM siya o kaya may hindi sa allowance. Kaya titignan lahat ng paraan, lahat na magagawa kung paano makakatulong sa ating mga kababayan na sila po ay susunod, alinsunod doon sa mga ordinansa na kanyang ginagawa, partner Jay. Paliwadag natin yan baka may sumalungat na naman sa sinabi mo partner na ordinansa gagawin ni Mayor. Hindi naman niya yung trabaho yan dahil nasa executive siya. At iba yung sa legislative. Yung ginagawa ni Mayor is tumutulong lang siya. Yun yung mga ordinansa na ginagawa niya is ibinibigay naman niya dyan sa Sangguniang Bayan dahil sila yung may mandato na magpasa ng ordinansa. Parang kasi may harmonious relationship nga, nagtutulungan sila, di ba partner? Siya yung bumabalangkas ng mga magagandang ordinansa. Tapos, siyempre, pinapakita niya dyan sa legislative at kung maganda nga ito, siyempre, isusulong dyan at may mag-i-sponsor. Ganun po yun, di ba, partner? Kasi partner, alam mo, siyempre, ang huling pipirma naman ng ating buting Mayor, siyempre, bago mo ang isang ordinansa, siyempre, pag-aralan ng Mayor. At maganda na ginagawa na na tumutulong naman siya para maganda yung relasyon ng ating executive at ang legislative. At nakita mo naman na palagi nagkikita itong si Vice Mayor at si Mayor at lahat naman sinasabi ni Mayor yung mga plano niya at ito naman ay na-aproban ng ating Sangguniang Panlalawigan. Kaya may maganda ngayon na relasyon ng ating Sangguniang Bayan sa kangakuan natin, Partner RJ. Kasi kung yan naman hindi maganda at hindi parang magiging positibo ang reaksyon sa taong bayan, nandyan naman ang Sangguniang Bayan para yan di ba? Hindi aprobaan, hindi isulong. Pero maganda naman di ba? Baka mayroon ka i-play kasi may tumatawag sa akin. Okay. I-play mo muna. Pasamantala tatawagan kita ulit, Partner RJ. Okay, take it away at go ahead, partner. Dahil alam ko importante yan Baka yung mga kasama mo sa senior yan na partner. So, yun yung magandang relasyon ngayon ng Sangguniang Bayan at ng Legislative Branch at Legislative at Executive Branch
Diyan po sa bayan ng Binmalay. Kung may gustong gawing ordinansa dyan na nakakatulong sa taong bayan, tumutulong si Mayor sa trabaho ng legislative. Ganun po yun. At pagka yung mga binalangkas na ordinansa, inabasa naman ng legislative branch, the leadership of Vice Mayor Edgar Itaktak mo mamenta, itapang kamungan na si Karakalan at Binmalay, why not? Parang ganun yun. So pag may tulungan, di ba, syempre, nagiging maganda yung kinahihinatnan at nagiging progreso. Ang isang bayan, kaya nga yung paninilbihan ni Mayor Pet Merera dyan sa Binmalay, nasabi nga natin kanina, na ito ay talagang nandyan yung pagka-aggressive at matapat dahil talagang wala namang nagiging problema, walang disallowances sa mga paggastos sa pundo ng gobyerno. Dahil yan po naman ay naaayon sa mga reglamento na ipinapatupad. At maigpit po dyan si Mayor Pet sa pagpapatupad ng mga memorandum na nanggagaling sa mga nakakataas dyan sa national, mga iba't ibang departamento. Para marakap so sa may panag-usar na pundo, marakap so panamalay at angga po so say nayarin na umpaway problema ditan say bali na Binmalay. Actually yung mga department heads yan natutuwa sila at nandyan yung proteksyon sa kanila ni Mayor Pet Merera sa pagtupad ng kanilang mga obligasyon at tungkulin sa pamamagitan ng yung mga advice ni Mayor Pet Merera sa kanila para sa ganun hindi sila ma-IOM at walang magiging problema sa kanilang pagganap sa kanilang tungkulin. Yan po yun. Maganda yung talagang nauupuan mo, nagagawa mo at na-re-review mo at magiging tutok ka dun sa mga dinidesisyonan na yan naaayon sa reglamento. Kaya pala inaabot hanggang gabi dahil lahat ng communication dumarating dyan sa kanyang opisina ay talagang kukutuan to, re-reviewed to at ating tanagagig. At kung meron siyang mapansin na kailangang pansinin, ganyan itong inaaksyonan, tampul to na aksyonan. Singasamay panangiter, nasatay pensyon, nasaray senior citizen, saray atay programa uplift program, nasay gobyerno nasyonal. At medyo wala ray question to dasatan direkta simulat. Dasay agency concern say DSWD kano jaduntan at wala na linawan so sara may medyo makilot iran desisyon singa satay panangiter sara may nayarin na recipient na satay 2,000 pesos dasay uplift program sinulat to so DSWD national panamaglay ng Secretary Rex Gatchalian si Secretary at niresponsan tumot may sulat ya tampol wala ray inquiry na Mayor Pet Merera tampol tumot ayem pawit so sa Regional Director to ditan mismo sa opisina ng Mayor Pet Merera na diman at mismo may Regional Director na sa DSWD. At anisya, sara may insight nun Mayor Pet Merera. Ganun po yun, kaya lahat.
Walang ligtas kung anong dapat questionin. Kini-question niya. Yan naman po ay para sa kapakanan. Walang takot na mang-question. Basta ang tatun na walad lugar. Si Mayor Pet Merera. Yan naman para sa kapakinabangan ng kanyang mga kababayan. Mga nakita nila dito sa bayan, yung decent order. At Yes. ay pwede makapag-invite talaga na yan, investors. Oo. At inahalaan niyo po yung ano ninyo, yung collection ninyo talagang namangasa. Siyempre, siguro sa sipag at tiyaga ng nakaupong mayor, alam natin na ito wag natin papabayaan dahil unang-una ay gusto ko lang na hindi lang ako naging independent sa ating mismong yung share of 20% development sa national tax allotment. Kung hindi, kailangan magsipag ka, magtiyaga ka. Ang mga bagay na alam mo makakatulong sa inyong bayan, gawin mo. Kaya nga, I have already may ilan na yung natin ordinance na ginawa natin? 16. So there are proposed 52 ordinance na ginagawa natin para at least ito ay magiging batayan natin kung paano kumita ang ating munisipyo. Kasi yan lang po ang magiging natin para magiging maayos lahat. So today, there's already walang pasok na naman, province of Pangasinan, Ito po. Provincial. August 4. For August 4, So, yun nga. So, yun. Okay, yun po yung parte ng pakikipagpanayam natin kay Mayor Pet Merera. That was last Monday. Yung pinapakita niya yung abiso mula sa provincial government nung August 4. That was Tuesday. Yung ilang araw nga na walang pasok maging sa mga empleyado ng gobyerno. So nasambit niya doon yung mga ordinansa na siyempre papandayin dadtan through his help para sa sangguniang bayan para po sa kapakanan ng mga kababayan nila dyan sa bayan ng Binmalay. Ganun po yun. Good morning sa mga taga-barangay Bunlan dyan sa Kanawalan. Tapos pati dyan sa may barangay Palyasyan, kay Kapitan Aguirre ng barangay Balagan. Yung mga barangay officials dyan sa barangay Pututan, na-meet ko rin kayo pero nakita ko kayo. Grupo nga sila yung mga barangay officials yan. Pagka may gustong i-request kay Mayor para sa kanilang mga kabarangay, ang kagandahan yan, hindi lang si Kapitan, kundi maging kanilang mga buong puwersa, mga barangay kagawan, sekretary, yan, kasama nila. At syempre sila ay nakikiharap kay Mayor Pet para sa ganun, matugunan yung kanilang mga pangangailangan. At pagkalabas sa opisina nga ni Mayor Pet, talagang nakangiti yan. Yung ating mga barangay officials, yan. Kaya napansin ko rin na wala yung politika, serbisyo muna talagang bayan muna bago sarili. Kaya kahit siguro hindi kasama sa politika nung eleksyon, after election, wala na yan. Sabi niya. Ang importante, magtrabaho tayo. Ito yung mandato para maibigay natin ng talagang serbisyo at pangangailangan ng ating mga mamamayan. Sabi pa nga niya, siyempre, sino ba ang frontliner sa mga barangay? Hindi yung mga barangay officials, kaya nga sila yung katuwang ng isang mayor para sa pagbibigay ng basic needs ng mga tao sa barangay. Yan.
At syempre sa napag-unite na rin yan sa pamamagitan naman ng kanilang Liga President na si Sir Councilor Butch Mereraya. Shout out sa mga empleyado dyan sa munisipyo kay Boss Dennis, good morning. Kay She at kay Ate Che, good morning. At sa lahat na ng makukulin empleyado, yan din sa opisina ni Vice Mayor Edgar Mamenta, good morning. MM, kuha mo pa MM Forever, quantum masamit ya chocolate, MM, the best quantum. Kapulay malaam ya oras dasayan na programa tayo paninilbiang agresibo at matapat sa bayan ng Binmalay, bayan muna bago sarili. Si partner ko busy siyempre walay lubod na munisipyo harapon tumod sa pangkukulan na saray senior citizen ditaned Balay na Binmalay. So sa jada ngaran na partner Leon Elorde Castro Jr. Say Oscar Ed na Balay na Binmalay Oscar President at Luyag na Pangasinan. Tanjad Aspeto Technical Engineer Nexon Dakal. May balit sa Macterio Amigo RJ Ray Jimenez at your service always. Talaran na nun sublaya programan SBM. Saray balitan matuan ng kapaborito JCB Joseph Kanilang Bakani. Jalabat DWGE 88.1 FM Radyo Pangasinan Paborito. PAM sa Binmalay. PAM sa Binmalay. Paninilbihan, agresibo